Welcome back to my channel. In today's video, I'm going to share with you all of the summer must-have. So from body care, skin care, makeup, aside from fragrance because I will be filming a different video for that kasi alam niyo na my fragrance is really special for me. So medyo marami siya and kailangan ko na medyo mas matagal na oras. But today, I will share with you kung ano yung mga ginagamit ko usually dahil sobrang init nga sa atin, especially in our place. Alam niyo ba dito sa lugar namin? dito sa Laguna, comment down below if taga Laguna kayo. Ang bihirang umulan sobra. Madalas mainit. Or maybe nasanay lang ako. I'm originally from Quezon and sobrang ulan doon lagi as in. Kahit summer umuulan, walang month na hindi talaga uulan doon. And ayun, sobrang naiinito na ako dito. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga hulas proof and summer friendly na meron ako. So if you are interested in this type of video, just keep on watching. This is the Vaseline Healthy Bright Gluta Haya Tone Up UV Lotion. So, ito yung ginagamit ko as may lotion. as you can see from the packaging. Gamit na gamit ko siya, guys. So, maganda siya. Hindi lang siya gano'n kabango. Oh. It smells like the usual Vaseline lotion. Yung amoy niya, kung Poji kayo nagpagamit. But this one is really nice. It has UV protection. And it also has naya si niacinamide that can brighten our skin or parang lighten yung mga marks natin sa skin. It also has parang tone up property. Parang siyang instant like tone up. It looks like this. It's kind of pinkish. Ayan. So, pag ginamit mo siya, is ayon Parang nakaka, ano siya, nakaka-brighten. Ayan you no? Know, medyo ano siya. Alam niyo parang BB cream sa face. Medyo ganun yung effect niya. So, I got this for $299. All the links will be down below. Again, lalagay ko sila lahat. So, kung interested kayo, i-click nyo na lang sila para, ayun, makita nyo yung link. So, if ever na mag interested kayo in any of these products, ayun, easily may check out nyo sila. Nakikita nyo yung link sa baba. So, again, ito yung ginagamit kong body lotion as in buong katawan. Dati ginagamit ko din yung parang Lux Organics, yung niacinamide, yung color pink nila, yung buy one, take one. But then, naubos na siya. And usually, mas ginagamit ko yun sa night time kasi this one, it has sun protection. So, mas safe. Speaking of sun protection, Lux Organics just launched this one. and this is their lux organic zero shine invisible screen daily sun stick it has cloud matte finish it also has spf 50 pa plus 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 dermatologically tested this one guys is every oily girls is every poison girls dream sunscreen because if you know me Pinipilit ko naman na gumamit talaga ng sunscreen because I know the benefits and alam ko rin yung mga harmful effects if hindi talaga gumagamit ng sunscreen. However, I really hate the feeling of a sunscreen. Kahit yung Luxe Organics, yung parang water, sun, gel, sunscreen nila, something yung color yellow na pump. Itinatry ko siyang ilaw, pero... I don't know, for some reason, sunscreen is not for me talaga. Pero, ayun, I'm still in search of a good quality sunscreen. As of now, ang ginagamit ko is yung Skin 1004, yung flush ko dito. Ayan. Pero may white cast siya. And then, chemical sunscreen siya. I discovered that kasi pag napapalagay siya sa white clothes ko, nagiging pink siya kapag nilalabhan ko or nilalagyan ng bleach. And according sa aking nabasa, sa aking research, kapag do chemical sunscreen is ganun yung effect. And ayun, medyo maputi siya sa face. Unlike this one. until I discovered this. Ayan. Nung pag binili mo siya, medyo naka-imbose pa siya na ganun. But then, I'm using this for days now. And ito yung itsura niya. I got this for 399 pesos. And you will get this much. Ayan, todo na to. Hindi <laughs> ko alam. Oh, it's 7 grams. Ganun yung itsura niya. It's cloud matte, guys. I believe you can use this before your makeup and even after your makeup. Kasi so, yung mag-touch up ng sunscreen kasi sabi daw it is recommended to touch up our sunscreen every 2 hours, especially if we are exposed under the sun. Ganyan siya. And then wipe mo lang siya ng tissue paper. So I will try and look at this. The name nila is cloud matte finish and yes, true enough. Look at this. Meron akong shine dito, no. And then pag ini-touch ko siya. Kita nyo ba yun? Oh, dito naman sa kabila. Experiment yarn. Ayan. So, ganun ang effect niya. Yun nga lang syempre, pag naka-makeup ka, medyo magta-transfer dito. But then, iwa-wipe ko na lang siya after this video. Iwa-wipe ko na lang siya ng tissue para hindi na ko contaminate or parang na, alam mo, i-expose yung products. Oo nga pala, aside from this sunscreen and a face, mask. Wala ako masyadong maire-recommend sa inyo na skincare. Like, di ba dati, I usually go for Watsons. Kita nyo, wala akong masyadong Watsons all. Because I don't usually go to Watsons already because I already found the perfect skincare na on wood. Huwag <laughs> naman sana na mabate. As you can see, my skin is not that flaring up na with pimples. It started to clear na. Ayan, meron na lang akong ito na active. And then the rest, puro ano na lang, marks. I already found a perfect skincare. Yun nga lang guys, hindi ko siya may recommend sa inyo. Wala siya mas shoppy. Because my first 2024 gift for myself is to consult a dermatologist. And I did. So it's an online dermatologist. May bayad lang yung pag-consult mo sa kanila. But they will recommend products. And yun, mabibili mo rin lang yun sa kanila. Kasi parang specific yung brand name niya is yung name ng derma ko. So, if you're interested, I will link yung kanilang account. So, ayun, sadly, wala ko ma-share sa inyong mga toner and so on. So, this one, aside from this, ito pa rin yung kinagamit ko, guys. You've seen this for years sa lahat ng Watson's Hall, sa lahat ng skincare routine ko. So, this is the Lux Organics Aloe Vera and Snail Soothing Gel. Ito lang yung isinasabay ko dun sa um, ni-recommend or pinrescribe nila sa akin. They have parang facial wash, a toner, and a cream specifically for an acne-prone skin. Ayun lang ginagamit ko. And then yung cream na yun is for night. Ito lang ginagamit ko moisturizer. And then I will go straight dun sa sunscreen. Ayun na lang ginagamit ko sa face ko. And I swear guys, simula nung naging minimal na yung ginagamit ko sa face, hindi na ganun karami yung pimples. Also, gumagamit pa rin pala ako ng Lux Organics na Act may patch yung parang hindi dikit ganun if meron na akong active pimples but right now guys I'm so happy So ayun lang shiner ko lang eto still ginagamit ko pa rin to umulan umaraw gabi umaga eto yung ginagamit ko sobrang ganda, ganda niya guys this is 100 plus only eto yung ko because this one is travel friendly ayoko yung nakatab kasi it's bulky and mabigat siya ayun, eto yung moisturizer ko. So, eto yung sabi ko sa inyo na mask na ginagamit ko. So, I got this. Eto. Um, ginagamit ko lang siya actually once a week or sometimes hindi pa nga. Kasi medyo tinatamad ako. But this summer kasi, syempre mainit siya. So, we have the tendency na mas mag-oil up and mas mag-sweat yung skin natin. So, para ma-clear lang siya, para meron lang akong parang something to refresh my skin, I bought this Dr. Leo Amazon White Deep Pores Cleansing and Purifying Clay Mask. I'm not sure how much it costs pero I will check sa Shopee kasi nakita ko to sa TikTok. Yes. So, this is Dr. Leo. Ayan. Wait lang. So, this one is 549 pesos. Ayun yung price niya. And maraming naman siyang laman. It's 100 grams. Di ba uso guys yung Luxe Organics na parang bentonite clay something yung you need to parang dissolve it in water or in vinegar parang ano yun? apple cider vinegar. But this one is ready made. Ready made. I'm um, Ready to use na siya guys. the okay show guys to purify, to remove all the impurities on your skin. So you just use this just like your normal mask. Ayan. So it comes with this spatula and it looks like this. Ayan sobrang whip ng consistency na laglag, no? Sobrang whip ng consistency niya, guys. Wala siyang smell, so, alam mo yun, parang wala siyang masyadong mga chemicals or fragrance na nakaka-irritate sa skin. It's just plain skincare. Pag ginamit ko to, very fresh. It's not parang sobrang dry or flaky yung skin ko. But, alam mo natanggal yung mga oil and dirt na syempre ayaw natin sa ating face. Ayun lang yung only skincare product na i ko sa inyo the simpler the better. Alam niyo guys, ako yung tipo ng ako yung tipo na nagre-review na sa mga Watson's all comment may, may ako mag-try ng ibang product but now I found the one for my skin. Okay, so another, this one is sent to me pero hindi nila ako binayaran to make this video. Pero I just want to share this kasi natuwa ako sa kanya. I'm a huge hair serum, hair mask, hair spray lover because gusto ko yung maayos yung hair ko. Kasi nga, kapag hindi na blow dry yung hair ko, ayan, may mga taas-taas siyang -taas ganyan. And I use this, um, R Top R Moroccan Hair Essential Oil. It's nourishing and also strengthen the hair roots. So, ganyan yung itsura niya. Kita nyo, onti pa lang yung bawas. But, I'm already using this kasi punong-punong siya ng pinadala nila sa akin. Wala siyang masyadong ganong fragrance. Kagaya ng mga vitres, ganyan. Ganito yung itsura niya. It's Moroccan oil. So, it's an oil, but actually it's an oil essence. Parang ganon. Hindi siyang literal na baby oil. Sobrang heavy. Hindi. Hindi naman siya. Ayoko ng ganon yung malagkit sa hair. Ayan. Kaya nga sabi, kahit pag daw may color and bleach yung hair, dapat daw hindi palagi binabasa. But then, I don't like yung feeling ng oily yung hair mo. So, palagi ako nag-shampoo. Ayan, not everyday, pero araw-araw ko binabasa yung hair ko. Ang hindi ko lang ginagawa araw-araw is pag-shampoo. So, ganyan. It can help na mas strengthen yung hair. Sabi dun sa iba, hindi ko pa siya natatry. Um, nagagamit din daw to para strengthen yung roots. So, may mga nakita ako ng reviews, parang nilalagay nila sa roots. Ako, I don't like that. Kasi nga, maglalagkit siya. Though, hindi siya ganun kalagkit. Pero ayoko nung may nilalagay ako sa dulo, ng, sa roots ng hair. Even conditioner, hindi ko conditioner yung scalp ko. Only shampoo. And then yung conditioner, more on sa gitna, pababa. Tapos yung mga matitira, yun lang yung gagamitin ko. Kasi ayoko nga nung may lagkit sa roots. But yes, this one is um 189 yata. Yes, this is 189 pesos. Maganda siya. Tsaka marami siyang laman compared sa mga vitres. Ganun. So, feeling ko ito na lang yung gagamitin ko. Ayan, next one. Ito na yung last sa ating body slash skincare. So, this one is Kewalins. Um, fragrance Rose and Sweet Orange Sunscreen Moisturizing Hand Cream. Kasi guys, if nasa ano kayo, nasa Instagram or pina-follow nyo ako sa Instagram or sa Facebook or sa TikTok, I usually post mga items like yung mga uh, mga PRs or yung mga um, padala sa akin na hawak-hawak ko. Like makikita nyo na, pinapost ko. And I feel like yung kamay ko parang ang old na niya tingnan because I do my laundry like kamay. Tapos, ayan, feeling ko ang old na niyang tingnan. And feeling ko mahalaga na <laughs> so, maganda yung kamay ko guys because lagi kong hinahawakan yung mga products. Lahat ng post ko halos kita yung kamay ko. That's why I keep my nails. Ayan. So, eto. Eto yung Kewalin Sunscreen Moisturizing Hand Cream. It's a moisturizer or a lotion made specifically for the hand. So, tanggalin ko lang muna yung ring ko. Because you will see the magic. This one is really moisturizing. It has parang tone-up property. As well as, meron siyang sunscreen for the hands. Wala lang sina. yon SPF 25, PA+++. Smells like rose. Alam mo yung literal na bouquet of rose. Ganon yung amoy niya. So, ganon na, guys. It's very moisturizing. Pero may onti siyang lagkit. Pero hindi naman siya naglinger na like malagkit talaga. Ayan, you no. Know, nilalagay ko siya doon sa mga, ayan, sa mga ganyang part. Para... Maganda siya sa picture. <laughs> oh, ayan o, guys. Nakikita niyo ba yung glow na yan? It's really glowy. Parang naka-highlighter yung hands mo, no? Pero hindi siya malagkit sa kamay. So, this one, I can recommend this. Ito, pinadala lang to sa akin. 700 plus yung dalawa. Meron siyang ka-partner for night time naman. Lavender naman. It's very relaxing, very soothing, maamoy. Sobrang ganda nito, guys. So, if you want to invest on your hands, Eto, may sasuggest ko to. Ililink ko sila sa baba. Pinadala nila sa akin for review yan. Pero talagang ginagamit ko. Every day, ginagamit ko siya bago ako umalis ng bahay. Diba maglo-lotion ako, mag-makeup ako, mag-BBS, magpapabango, of course. Bago ko umalis sa bahay, bago ako magsuot ng relo and ng ring, eto yung last step ko. I use this para maganda yung kamay ko. Ayan. And also protected. Okay, we are moving on na sa ating makeup. So first, after ko sunscreen before ako mag... Sometimes I use primer, but most of the time, yung simula nung na-try ko yung sunscreen na may cloud matte finish, ayun na lang ginagamit ko. But sometimes I use this para mas easy ma-blend yung concealer or yung makeup product na ilalagay ko. So this is the Luxe Organic Shine Free 3 times Matte Ultra Fine Mist. So I got this for 219 pesos. It is niacinamide D3 extract, witch hazel extract. Sobrang ganda nito, guys. It's very refreshing on the skin. And then, it's anti-pollution as well. So, parang mare-refresh yung face mo. And it will set your makeup. Ayan, maganda siya. Sobrang tagal ko na rin ito re recommend Pre-pandemic, I already have a video of this. Sobrang poor quality pa nung videos ko noon. Meron akong video nito. And up until now, I'm still using this proves that this is really a good product. As what I mentioned earlier, sometimes, especially on special events, I use primer and announcement guys i already replaced my no pore problem Ayan, no problem i replaced ko na siya finally and i found this nakita ko siya nag-shake uh, nakita ko Nakita ko siya, nag-sale siya sa Lazada and I bought this. This is the Maybelline's Fit Me Matte and Poreless. More of a parang thick moisturizer feeling sa skin. But it has gripping property. It holds your makeup. It's really good. Maganda siya, guys. It also comes with SPF 20. So, very good yon. I think it's 300 plus, but syempre yung Maybelline lagi naman silang nagsisale. So, I will try to find yung link nila link will be down below. So, ayan, maganda to guys, especially if you are oily, maganda yung lapat ng makeup mo. Wala siyang masyadong pore-filling property, pero, kagaya ng mga normal fit me, meron siyang parang medyo nagpo-poreless, pero hindi talaga siyang like palitada effect. Like, yung pag may mga huge parang pores down your face, hindi siya ganun makakataklob, but then, maganda yung hold ng makeup whenever I'm using this. Okay, I have a lot of parang base makeups here. So, first on the list is ito. Pag medyo special events o kaya naman mga need ko talaga mag-ayos or pumunta somewhere, ayan, I use this Stroke Soft Veil Filter Foundation. May shade is medium too. So, ayan, nakalagay sa likod, I am confident. The packaging is giving minimalist, expensive girl. But then, yung packaging ko is medyo madumi na. Ayan, ang ganda niya, guys. It's a combination of frosted glass, white, and rose gold talagang ang ganda niya. So, this one, ito is, ang kiniklaim nito is parang full coverage. I'm not sure if full or medium to full coverage, but this can give full coverage two layers. Pero, mostly, one layer lang ginagamit ko. Mabigat lang yung packaging niya and it's bulky if you are going to travel. Aside from that, wala na akong ibang mahihiling pa from this foundation. Hindi siya nagka-crack, hindi siya nagbabash. Yes, nangyong transfer siya onte, pero hindi ganun like kalala this one oily girl friendly if you are dry skin um i think you need to moisturize like really well para magwork to sa inyo but if you're oily girl guys this is a must try on days that I want to go para medyo simple lang, I use these two cushions yes i'm a cushion girl now i ordered this um parang christmas vacation and then when i went back here sa aking apartment nagsidati nga na sila after christmas vacation and ayun eto i have here two eto yung mas used ko as you can see this is the blk um airy matte cushion foundation with spf 15 and this one naman is the happy skin second skin matte cushion with spf 15 as well Ayan, unahin ko na to since ito yung mas love ko sa kanila. Actually, madalas ko siya ginagamit pero hindi ko pa tinatanggal yung film dito. Pero look at how cute na this is. Look at this sponge, yung puff. Ayan, ganyan siya. Ang cute niya talaga guys. And then, halos ubus na siya. Talagang pinipress ko na siya mabuti. Because I'm using this almost every day. Almost every day, simula ng January. So we have January, February, March. Ito yung pang-school ko talaga. It's very light lang siya. Parang it gives parang is soft coverage. Like, a skin finish. But then, sobrang ganda niya tingnan, guys. Like, pag nakita mo, nakakabata siya. Alam mo, parang you have youthful glow. Ayan. Ito yung ginagamit ko. Sobrang ganda niya. My only problem with this one is hindi siya gano'n naglalas. Like, yes, naglalas siya. May hold siya. But then, nag-oil up siya medyo mabilis. So, what I do usually is, yung mga parts ng balad, madalas nag-oil up. Usually, use half pump of the strokes na foundation. Nilalagay ko sa mga medyo mabilis mag-oil. And then, I will finish that deep sa pamamagitan nito. Kasi sobrang ganda ng finish nito. It's literally a 10 over 10 cushion. This one naman is the Happy Skin. My shade in here is sand beige. The only problem, tamo, ang ganda niya guys. Pero, hindi ko pa masyado nagagamit. Ayan o, bagong-bago pa siya. Sobrang dami pa dito. Look at this. Straight from the packaging. Alam nyo, makikita nyo, the dark siya sa akin. No, panood ko kasi sa mga review, sabi daw nila, for medium skin, sun beige, kasi yung daw soft beige, malight na daw siya and may yellow. So, eto yung binili ko, but I discovered that this is not really my shade. Ginagamit ko to para ako nakatan. Alam mo yung parang ma-brown yung face ko and I don't like that. Hindi siya nakaka-fresh. But then, yung coverage nito and yung longevity, para siyang foundation, guys. Hindi kayo maniniwala na cushion siya. Kasi ang ganda ng kapit niya sa skin, ang ganda ng coverage niya. Siguro, I will still buy yung soft beige. Itatry ko yung mas light dito if magka-extra ko. Pero this one, Highly recommended, especially if oily kayo and this summer. Ang ganda ng coverage na guys, ang ganda ng lapat niya sa skin. Perfect yung si Happy Skin, bilhin niyo lang yung shade niya. Lately lang siya ni-release, so this is Vice Cosmetics Endless Cover Up skin sealer. I got the medium light beige. Actually, actually, naniniwala ako na talagang morena ako. And pag nakikita ko naman yung skin ko, maitim naman talaga ako, guys. Pero hindi nag-work sa face ko yung mga dark or yung mga pang medium skin. Usually, ang nag-work sa akin is for light, medium. Ayan, tingnan yung face ko, di ba? Hindi naman siya, hindi naman siya angat. Like, hindi naman siya maputi as compared dito. Ito yung gamit ko, light, medium one feeling ko I'm light medium, but I believe I'm morena. Pero pag bumibili naman ako ng mga pare sa medium shade, madark naman sa akin. So, I don't know what's the problem. Ayan. Ay, meron din pala ako ng ganito. Meron silang version nito na, ano yung parang happy skin din, na, happy skin din na face powder, parang fond powder foundation, something like that. Yung color purple yung lalagyan. I will flash in here. Hindi ko siya sinama dito because same. Yung ano niya, yung medium yung binili ko ha. Medium beige. But tight siya sa akin. So, I don't know. May something sa shading ng happy skin. Or maybe, light-medium talaga yung shade ko. Ayan. So, this one, light-medium one. Kasi sabi daw, parang neutral ba? or pinkish yung undertone nito. And pag pinkish yung undertone or neutral, nakaka-conceal siya nung under eye. Yung dark circles and dark spots. So, yun yung ginagamit ko. Right now, I don't have any foundation. Ano yabang? Ito lang yung gamit ko, guys. <laughs> ano ba? Charis. Ayan. So, I'm using this i'm um, skin sealer on my face. Nilagay ko lang siya dyan. Sa may mga, ito, yung may mga marks, pimple marks na yan. And on my under eyes. And that's it, guys. Ano? Charis, simula nung na-discover ko to, medyo napahinga ko si BLK na cushion. And eto na lang yung pinang -e everyday ko. So, God, I'm already in my concealer era. Charis, ayan. So, eto yung ginagamit ko for everyday. And nilayer ko siya nito. Guys, ang perfect nilang dalawa. So, this is the powder foundation as also from Vice Cosmetics. This is the Endless Hyper 24-Hour Airbrush Powder Foundation. And, hindi ko ginagamit yung puff. It's clean. Pero, eto, medyo marami na yung bawas. Medyo madumi na nga yung packaging. I'm just using a fluffy brush. So, hindi ko siya nagagamit as literal na foundation na ano mo yun, parang ipinapress on your skin, ano lang, brush lang, para iset ko lang to and I'm good to go. For your reference, I'm shade light medium 3 dito, but medyo mas dark pa siya. Dito sa ilaw, kasi may liwanag ganyan, pero pag ginagamit ko siya ng on its own, madark siya. I'm not sure. Pero light medium 3 to. Sabi daw kasi yung light medium 2 and 1 is for cool undertones and I'm leaning to warm. So, eto yung binili ko. Yung 3 at 4 daw kasi is for warm. So, eto yung binili ko. Pero, pag ginagamit ko siya, like, say for example, naka bare face ako, nag sunscreen ako. Tapos, pinatong ko to. Like, gumamit ako ng sponge. Tapos, pinatong ko to. Madark siya kaysa sa normal skin ko. Ayun. Kaya ako nalaman na dark siya sa akin. Pero, nabili ko na eh. Kasi sa Lazada or sa Shopee ko ba siya mabili? ko na lang sila sa baba. Ayun, nabili ko na so wala na akong magagawa. Anyway, we are moving sa... Ito yung baon ko palagi kapag mag touch up na ako sa school or kung saan ako mapupunta. So, ito yung kapartner ni Strokes. This is the Strokes Flawless Veil Finishing Powder in the shade Banana. So, ayun. Dalawa lang to. Banana and Vanilla, the yellow and the white one. Sobrang OG ko to. Like, kapag ginamit mo siya, ipinato mo, blurred parang filtered yung itsura niya. So, ito yung ginagamit ko for touch-up. Kasi wala siyang coverage. It's just parang mattify, soft matte yung finish niya. And then, parang blurred yung skin mo. So, ito yung ginagamit ko for touch-up. Now, we are moving sa pang dimension. We have here this two. Oh, aside from this two, I also love this. BLK, binili ko din to ng Christmas vacation. Siyempre, Christmas, marami tayong pera nun. Tapos, yun, inubos natin. Charis, umorder ako ng Christmas, tapos dumating sa akin after Christmas or after New Year na. So, this is the BLK Glow Cushion Wand. Ito yung blush. And then, ito naman yung contour. So, this blush is in the shade Flush. Ang ganda niya, guys. It's a perfect pinkish coral shade. It also has parang specks of glitters. Ganyan yung itsura niya. Maganda siya. I'm actually using this right now. It's glowy. Yan. So, for this summer, ngayong tag-init na talaga, sobrang ganda nito sa mga beach trips nyo. Kasi diba pag nagbe-beach, we don't like that powdery na feeling, yung parang patse patse na powder. So, eto na lang, sunscreen, and you use this, perfect. This one naman, eto yung kanilang um, um, contour in the shade, Cocoa. So, di ba alam nyo ginagamit ko yung detail na parang nose contour is yung stick ano ba yung tawag doon? Color stick, something like that But this one, I found it easier to blend So, eto yung shade niya Ah, oh, God, ang tami ko nalagay It's sayang Dahil 300 plus So, 370 Ayan, 370 siya Nahinayang ako guys, ang dami Pwede bang itouch up ko muna sa nose contour ko? I use this on my nose And on the outer perimeters of my face Pag may energy ako, mag-contour But pag wala Diba, eto yun. Diba, ito? Sometimes, dinidip ko na lang dito yung, um what do you call this, yung parang pang-line ko. Ano? Oh, Tawag doon, brush. Oh, my God, brush. Sometimes, dinidip ko na lang yung brush ko. And then, ayun, good to go na ako. Wait lang. Kuha lang ako ng wipes. I just need to remove this kasi baka pumunta siya sa damit ko. Ayan, pag hindi pa siya nagsiset, guys, it's easy to remove using a wipe. Pero kapag nag-set na siya on your face, hanggang uwian, makikita mo yung contour and blush mo. So these two are perfect. Actually, bumili din ako ng highlighter nila. It's golden something. Medyo madilaw siya for me. Pero ito lang yung pinakang love ko. This summer, sobrang perfect dito sa mga beach trips nyo guys. You need to try this. Proceed na with this Get Ready With Me Cosmetics. Ayan. I have here this palette. And then, dalawang palette yung meron ako. Okay. So, unahin na natin. Ito yung more everyday appropriate. So, I have here a contour, a uh, parang baked highlighter, a baked blush. And dito muna tayo sa highlighter, which is tala. So, tala is more of a parang champagne -y. Ayan, hindi siya yung literal na highlighter na glittery, no. It's parang just may specks of light lang sa so, face mo kapag ginamit mo siya. Wala siyang huge glitters. Ganon yung ini aim niya. So, this one naman is Mykonos. So, eto naman is more of a parang rosy, coral baked or parang glittered blush. So, totally glittered and um, shimmery blush. Ayan. And this one naman is Pablo's Latte. Eto is medyo light so on my skin, actually. Ayan you know, light talaga siya on my skin. Nabili ko lang siya kasi akala ko maganda siya sa swatch. But still, I'm using this if I want to aim para mga peachy makeup. It's parang a peachy pink. And this one, ito yung perfect powder contour, which is the Dawn Tone. Ayan, ito nasa baba. Maganda siya guys sa face. Madumi lang yung swatch ko. Pero still, I love this. Sobrang long wearing nito guys. Ito yung quad goals ng Get Ready With Me eto yung natatanggal so you just press it yan and then matatanggal mo siya pwede mo siyang palitan so if may mga beach trips or may mga summer vacation kayo pwede mo siya makustomize customize depende sa need mo ayan so eto yung first palette ko na more of my everyday palette on events naman like i want something medyo level up or glow glowy makeup so i use this eto So, this is, unahin na natin yung highlighter. It's literally a highlighter. Pag sinabing highlight, highlight. I will compare this. Si Tala, i-compare ko kay um, Lit AF. So, Lit AF yung, it's really lit, guys. <laughs> Look at this. This is Tala and ito yung Lit. ba diba? Sobrang, ano niya, like, the highlight is highlighting. <laughs> Ayan, ang ganda niya, guys. So, ito yung ginagamit ko on special events. Ito naman si Zoe. It's a pressed blush na may glitters, parang ganun. Meron siyang specks of gold. So, eto kasi, ewan ko, parang ang pino ng gold niya masyado. Pero this Zoe, mas obvious yung parang gold specks niya. Et more on pinkish siya. Eto, eto yung light blush that works for my skin. So, this is Nami. This is perfect. Kapag gusto ko yung parang youthful glow, ganyan. Eto yung ginagamit ko. It's pink. It looks intimidating on the swatch, but on the skin, it's really giving, alam mo yun, parang 16 years old feeling. Sorry. Ayan. And lastly, this is Clapback. It's a medium shade of, eto, dito ko siya ilalagay sa tabi. Eto, eto si Donton, eto si Clapback. It's a light contour and it's a medium shade of contour. Kung makikita nyo, mas medyo may warmth siya na onte, no? Kasi ito mas light siya. Mas safe to gamitin. Napa-dark yung belly ko dito. Pero still, if I want parang literally plakadong makeup, like I want to contour my nose, my face, my cheeks, my cheeks, my chin, and whatsoever. Ayan. So maganda to guys. Maganda yung get ready with me. Kaya nga, nakadalawa ko. Hindi ako nakontento sa isang palette lang. So, I'm still eyeing for other parang highlight and blush shades. Pero as of now, ito yung sobrang gamit na gamit ko actually, pag umaalis ako, eto lang, nililito nga ako eh kung ano yung gagamitin ko. Kasi I'm planning to go home for a vacation because Holy Week ngayon. And I'm not yet decided kung uuwi ako. Pero pag uuwi ako, one of my dilemmas is kung ano yung mga makeup na dadalhin ko. So medyo pinupunasan ko lang sila kasi madugyot na sila. And now, I will erase this yan on one swipe, hindi agad sila mawawala, especially if maset mo sila ng setting spray. Ayan. So, ganyan yung nagiging itsura nila. So, sa face, like talagang pag umuwi ka, uuwi kang may contour, guys. Walang susuko. Ayan uuwi kang may nose line. So, ayun yung ginagamit ko sa aking face. So, now naman is for my lips. Share ko lang sa inyo. If you saw me sa mga pictures ko, sa mga stories ko, or sa personal, eh, nakita niyo ako na pinkish yung nasa lips ko. And it looks like lip tint. I'm using this. Ay, hindi pala pinkish. Ano ba? Corally orange. This is Lily. Ayan, it looks... Parang light. It looks milkish on the bottle. But It's flattering sa skin. Maganda siya, guys, kapag nasa lips mo na. And this is my OG. Look at this. This is cherry. Ayan. Ito yung perfect red shade ko. Like, kapag nakita nyo ako na nang lalaban, naka-red lipstick, this is cherry yung gamit ko. Ayan. So, silang dalawa from Colorette. And then, eto. I'm using this right now. This they call this lip liners. Nakita ko to kay Tony Zia. So basically, it's a Tony Zia made me buy. So these are Face Secrets Professional Makeup Lip Liner. So sobrang muro lang nito. Like 203 na yung mabibili mo. So I got this uh, Muted Babe. Itong number 8. Ito yung gamit ko ngayon. Sobrang ganda niya guys. Perfect siya for uh, medyo dark skin or dark lips. Pero gusto mo ng pinkish. Ito. Ganito niya, guys. And then, I'm using this also, yung rosy nude. Kapag gusto ko naman ng medyo um, brownish and some sometimes medyo orangey, corally yung nasa lips ko, ito yung ginagamit ko. This is the rosy nude. Ayan, brown kasi siya. So, ayan, lalain mo lang siya, yung overline mo sa lips mo, and then you have pouty lips na. Ayan. So, next one, ito yung gamit ko ngayon. Ayan, still a L'Oreal girl. So, this is number 202, Maple Mocha. Ayan. So, eto yung lipstick ng L'Oreal. It's their Creamy Matte. Kat-texture niya si Maybelline's Creamy Matte. Ayan, maganda siya. It's matte and no, it's not transfer-proof. But still, if gusto nyo yung something medyo lakado sa lips, eto yung ginagamit ko. Mas plakado. Speaking of plakado, mas plakado, Maybelline's um, Superstay, Maybelline Superstay Vinyl Ink. So, I'm using this two. Favorite ko to ngayong summer. Ayan, this 120 Punchy. Ang color nito, guys, sobrang flattering on our morena skin. Look at this. It's a nude brown with pink undertone lipstick. While this one is extra it's an parang it's a flattering terracotta shade for Morena guys look at this ang ganda nito especially nung mga 2020 na usong uso yung terracotta feeling ko mas lalo siyang bebenta pero ako sobrang gusto ko siya gusto ko siya ngayon yan o pinost ko nga sa tiktok na I found a perfect Morena shade glossy siya and then transfer proof di pa amazing sila so ayan nabili ko lang yan ng buy one take one guys this is my this is my problem. Look at this. Wipes to ha, basa. What? Guys, bilhin niyo to. Ililing ko sila sa baba. Ang ganda nito. Nakita niyo naman. Ito naman, kapag nag-set lang, tsaka siya magiging transfer proof. Pero kapag basa pa siya, like, liquidy kasi siya. Ayan, ganyan. mag stain na lang siya. But those are all of my face and lip products. Now, we are down to the last part of my skincare or preparation makeup which is the setting spray. As an oily girl this summer, hindi pading mawala ang setting spray. And for that, I have this. Sometimes kapag everyday ganap lang, ito 'yung ginagamit ko pang prep and pang finalize or pang set, etong Luxe Organics. But most of the time, I use this Maybe Maybelline Fit Me. Sobrang ganda ng match nila, guys. Hindi nagagalaw ang makeup mo, guys. Hindi ka na nila iiwan. Ayan. <laughs> Ayan. So, this is the Fit Me Matte and Poreless Instant Matte Setting Spray. So, it's a matte setting spray. It will make your makeup last longer. It will hold your makeup. But on days that I want to be youthful, glowy, and like parang summer ready, I use this. So, this is the Get Ready With Me. Tinitipid ko siya, guys. Kasi travel size lang na bili ko. So, the Get Ready With Me mm, Life Proof fixing spray. Ito yung rose gold, which is the radiant. Kasi sometimes I want a glowy finish. Pero gusto ko naman yung hindi naman malagkit tingnan. So I'm using this kapag ganun. I think that's all. <laughs> Sobrang haba ng video na to guys. But I will try my best to edit this in a parang shorter version. Para ayun, di naman kayo mainip. So that is all para sa aking mga body care, skin care, makeup products for my oily skin this summer. I hope nakatulong sa inyo to. If you are looking for the products na mag-work sa inyo dahil stress na stress na kayong mahulas this summer. So thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. If you did, please don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel and please follow us on TikTok. May TikTok na tayo guys. Link will be down below. Bye!